Well, hello guys. Welcome to my channel. If you are new here, and we have a video here. First impression of the Zenfone Max Pro M1 and a short unboxing. So we have here a Zenfone Max Pro. Kulay na meron tayong kulay dito na silver color. Yung box niya, ito yung specs niya. Meron tayong 3GB version dito. Yan. Silver, 3GB, 32GB, LTE dual SIM, Full HD display. Patagal. Buksan na natin. We love photos. Yung mga kasama. Ito yung makikita nyo unang sa box. Ito yung loob. Ano niya, injector SIM para malagyan yung SIM mo. Yun. Thank you sa ASUS at meron siyang free case. Actually jelly case siya. At meron siyang sticker. Siguro ito yung IMEI, ASUS warranty information, saka user guide. Usually hindi naman binabasa ito ng mga natin ito dito. At ito na yung pinaka-phone. Ito na siya. So baba ko muna ito dito. Buksan na natin habang natin yung loob ng box. Yan. Ito na siya. Actually, nabuksan ko na to pero para nakita nyo, binili ko lang siya sa box. Ito yung loob niya. Ito pa yung ibang accessories niya. Sila may kasama siya sa retail box niya. Headset. 3.5mm headphone jack. Actually, yung pa rin kagaya ng sa Zenfone series. Yung parang style. Ito yung normal charger kasama. Meron siyang 5 volts, 3 amps ata ito. Normal charger. Ito yung USB 2, na regular na charger. Ito lang, may password. Yan. Lagyan natin ito sa side. And diretso na tayo sa phone. Yan. This is the ASUS Zenfone Max Pro M1. And sa feel, maganda siya sa feel. Maganda yung build quality niya. Matiga, siya, hindi siya sa premium phone. Ewan ko lang kung siya, metal siya or something, but it feels quality sa hand.
And ito yung ano niya, volume rockers, power button. Sa kabila is the SIM tray. Sa taas, microphone cancellation. Ano siyang ito. And sa baba, and we have the 3.5mm headphone jack and the USB charging port, tsaka speaker grill. And sa back, ito yung Asus logo, fingerprint scanner, and the dual camera, and the flash. So usually, nagamit ko na siya ng ilang araw, and maganda siyang phone. Actually, hintayin na lang kayo ng susunod ko na review dito, para kung may mga tanong pa kayo about dito sa phone na to, you can comment down below para sa mga questions, and see you in the review. Thank you.